morning mga amigo, mga Pilipino sa buong mundo, mga mga OFW. May galap shoutout sa inyong lahat. At ayan, ang aga natin ngayon medyo regular na yata nating trabaho itong madaling umaga tayo, maaga tayong bumabiyahe. Ayan mga amigo. At nandito po tayo ngayon, papunta po tayo doon sa ating pick up point kung saan mga kasama nating empleyado ang ating pipick upin. Ayan, time check muna po tayo mga amigo. Time check pa alas 5 yung punto ng umaga, Philippine time pa tayo mga amigo. Ayan, bagamat medyo maulan-ulan sa umagang ito, ay tuloy-tuloy lamang po ang ating buhay kasi kailangan hindi titigil yung ating pagtatrabaho dahil lamang sa ulan. At ingat-ingat po tayo sa mga amigo natin, mga drivers or mga nagmamaneho sa kalsada. Ingat-ingat po tayo dahil madulas ang ating kalsada ngayon dito sa Metro Manila. Ayan mga amigo, at medyo pantayo ngayon, medyo energetic ng konti, pero hindi pa tayo nag-aalmusal mga amigo kasi maaga pa mamaya pagdating natin sa opisina. Medyo siguro kakain tayo mga alas 6:30 siguro, mga alas 6, mga sabihin natin mga 6:45 tayo nasa opisina na, kasi tatatlo lang naman yung ating pipick upin ngayon. Medyo lahat po yan ay dalawang Paranaque, isang Taguig. Ayan mga amigo, dahil yung ating ibang mga pinipick up medyo nasa meeting sila ngayon. Nasa meeting, mayroon silang conference doon sa Ortigas. Medyo doon sila natulog at 2 days yata in 1 night yung at kanilang seminar doon sa may Ortigas. Ayan mga amigo, at good morning po sa inyong lahat, at Merry Christmas po sa mga amigo natin, at Happy New Year po sa ating lahat. Bagamat matatapos na yung taong 2023 at papasok si 2024, at ang wish po ng inyong amigo ay sana lahat tayo ay guminawa na sa buhay. Medyo bumaba sana yung mga bilihin dito sa ating bansa mga amigo. Ayan mga amigo, at sana lahat ng ating mga pangarap sa buhay ay makamta natin ng maluwalhati at walang pag-iimbot sa ating mga amigong naghihirap. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pagbabiyahe, at samahan nyo po ako hanggang doon sa my first pick up sa Paranaque City. Ayan mga amigo, papalik na po tayo. Ayan, Skyway A3 stage sa 2 pa rin to mga amigo. Dito lang po ito sa may Amorsolo sa Makati City yung entry na to. Ayan, baga shoutout po sa ating mga amigong mga nagmamaneho sa oras na ito, kasi medyo madulas ang kalsada. Ingat po tayo at dahan-dahan lamang po sa pagpapatakbo. Huwag nyo nang gayahin ng inyong amigo na medyo mabilis tayo magpatakbo mga amigo, pero sa oras na ito hindi tayo pwede magmadali kasi wala naman tayong reason para magmadali, at saka madulas ang kalsada mga amigo. Kaya 60 lang po ang pinakamabilis po nating natakbuhan dito sa expressway, kasi kawangan ng madulas mga amigo. Bagamat medyo okay naman yan sa ating sasakyan, at okay naman yung inyong amigo sa medyo nasa condition magtrabaho sa araw na ito. Siya nga pala mga amigo, kahapon kwento lang natin yung trabaho natin kahapon. Medyo baguran talaga pero inyo mga amigo, umalis tayo sa opisina ng alas 12 ng tanghali, tapos ang pupuntahan natin 4 na lugar, kung saan hindi naman po pwede pagdating mo doon naalis ka agad, kasi siyempre pag may kinukuha tayong mga dokumento, kailangan natin na makipag-usap muna doon kung sino man yung ating contact person. Hanapin po natin ang muna natin pinuntahan, kasi gaya ng nasabi ng inyong amigo, mayroong seminar yung mga posing doon sa Ortigas. May pinapirmahan lang po tayong dokumento para sa ating mga
expenses. At tumuloy tayo doon sa pangalawa, medyo nagtagal tayo roon, inabot tayo ng mga halos sa mga alas 2:15 na yata nang makalis tayo doon sa pangalawa. Ang pangatlo natin yung Quezon City, from Ortigas to Quezon City. Expected mo naman amigo, kung ikaw ay nasa Pilipinas at kung ikaw ay nagmamaniho yung EDSA, alam mo naman yung EDSA, talaga naman nakakaranas ka ng pagbagal ng trafiko. Talagang super ang traffic. Wala na siguro solusyon dyan, hindi kagaya na kasi nung araw. Yung EDSA na yan from Makati to Quezon City, siguro mga pinakamatagal mo na dyan 30 minutes kung ikaw ay magmamaniho. Sa ngayon wala, para from Ortigas to Quezon City sa may kung saan doon lang sa may Diliman, inabot tayo ng kulang-kulang ng 1 oras mga amigo. Tapos babalik ka pa sa opisina kasi mayroon pa tayong shuttle. Pagbalik ng opisina, inabot halos eksaktong alas 4 po ng hapon nang tayo makalapag sa opisina. At yung oras na yun uwian na, may shuttle tayo ng alam niyo naman, bilang isang shuttle driver, may shuttle tayo sa oras na yun. At pagdating natin, hindi na tayo nakapagpahinga, hindi na natin napatay yung makina kasi andyan na yung ating mga pasahero. At diretso na tayo ng shuttle. At nakapagpahinga tayo, mga nagmadali na lang tayo kasi para makapagpahinga naman. At nakuha naman natin siya na isang halos na dalawang oras yung traffic. Kahit na may tumatraffic, dahil na diskarte sa kalsada. Pero may pag-ibig naman, tayo din yung traffic sa kalsada. Kaya meron naman tayo mga exception dito sa kalsada. Bagamat sumusunod tayo sa batas trapiko, siyempre kailangan natin yun. Kahit anong klase ng sasakyan man ang dala mo, sumunod ka sa batas trapiko para hindi ka magka-problema in future. Ayan mga amigo, nandito na tayo. Nakapano tayo ng labas na tayo ng expressway. Nandito na tayo sa kanibagong expressway pala. Ay, pagkakarugtong nga pala to. Ayan mga amigo, kung alam nyo itong dinadaan natin, tuloy-tuloy lang po ito hanggang doon sa may ating pick-up point. At tuloy tayo din sa may terminal 3. Yan ang aming patuloy pa rin ang pagulan dito sa Manila. Pagka patuloy pa rin ang pagulan, hindi ito ang ating pagulan. Tuloy-tuloy lang po tayo. Tuloy-tuloy tayo sa ating ginagawang paglalakad.
parang reminder lang yung dinalagay natin mga mikos-mikos din mga amigo. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy naman po tayo. Bagamat maulan talagang ganyan ang buhay mga amigo. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy naman tayo. Namikos-mikos na natin yung ating pagmamaneho, yung ating pag-travel punta rito sa may pick-up point. Kasi nandito na tayo sa dulo ng expressway. Minikos-mikos na lang natin para mapabilis yung ating biyahe mga amigo. Hindi na natin kinuha. Ayan mga amigo, kung makikita nyo, terminal to, diretso lamang po. Dito terminal 1 dito po tayo sa terminal 1 pupunta. Dadaan pala, hindi tayo pupunta. Ayan mga amigo, dito na, gaya ng nasabi natin, nandito na po tayo ngayon sa may exit point ng expressway, yung pinakadulo ng ating dadaanan. At nasa Pasay area pa rin po tayo. Ito po ay nasasakop pa rin ng Pasay City, kung saan nandito po ang terminal 1 sa may papunta ng Parañaque. Bagamat ito po ay nasasakop pa rin ng Dr. Edir Santos Avenue. Ayan ang sabi ko, nandito na po sa mga exit point ng mga toll booth, kung saan dito tayo magbabayad ng ating mga ginastos doon sa pagdadaan sa kanilang expressway. Ayan, napakabagal ni Kuya, hindi malaman kung saan siya dadaan. Salamat ko yung pagbibigay. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may tapat ng Terminal 1 at maraming salamat po sa ating mga amigo, sa ating mga amigong subscriber, mga amigong OFW. Ayan, at sa ating mga amigong silent viewers, maraming salamat po sa inyo mga amigo. At ayan, time check po ay alas 5:20 na ng umaga. Alas 5:20 po ng umaga at ang usapan po ng pick-up point natin dito ay 5:45 ng umaga. Sakto lamang po itong ating pagka-travel papunta doon kung saan natin kukunin yung ating unang pick-up, yung ating unang kasamang empleyado dito sa may SM Sukat Parañaque. Babaging Sukat pero napakalayo po nito sa Sukat. Ayan, hindi ko alam at Merry Christmas na ng todo dito sa isa ng mga paroles ng Parañaque City. Ayan, maraming salamat po sa ating mga amigo at hanggang dito na lang po muna ang ating video. Thank you po at mag-iingat po tayo lahat sa ating paglalakbay sa araw nito kasi madulas yung kalsada. At sa mga amigo natin driver, ingat po tayo at I love you all, ingat po tayo, God bless po, I love you all, bye bye.